isa. Bang! Sige! Pakpakan na yan! Bang! Ang tigas ni Glory. Three. Ay, puta, may ganon. What's up guys, no? So mga kawaray, so dito tayo ngayon sa court kung saan may 1v1 money game. Panoorin natin guys. Shoutout kay ano, Ate Gamay. Ate Gamay, yung mama na ito, kay Ate Gamay. So yun guys, mag-uumpisa na yung laban. Ang tambakbakan to, parehas mga tank belt to, tank belt. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. Ano, mga litsunin tong mga player na to. Tapos parehas yung pantay, kumbaga sa manok. Pakbakan to. So guys, umpisa na yung laban. Up in ball position kagad. Bang! 1-0. 2 points ba? 2 points ba? Bigro. Oh. Tigas ni Glory ang puta. Wow. All one. Hingal na si Toto ah. Ah, bang! Sige! Pakpakan na yan! Bang! Ang tigas ni Glory. Tank build! Si 9 lang yan. Bang! 3-1. 3-1 na ba? Ay, uno lang yan. Uno lang yan? Tuhan, uno lang yan. Body check. 3-1. May shooting pala. Time out. Cash out na ba? Cash out na. Dahil nga mga kaunong bulat. Yung dalagang bulat na. 3-2. Ay puta, may ganon. Kung hindi mo part 2. Baldo ka. Bumbay mo, tawag sa dito kanina eh. Ay, na yung body check siguro. Kahit penalty niya yun. Naliwanan to. Kahit penalty niya yun. Ay, putik sinablay. Ay na yan. 5-2. Hindi ko alam eh. Wala talaga. Okay, laglag. Hindi talaga pumapasok yung ganun niya, no? Oo. Bang, bang! Tignan mo. 1 to 10 lang. Dosing ang alamin. Uy! Body check! Ding ding check. Foul. Napapamura na!
Papawisan si Gaga. Puro tank build ah. Iwan pa. Iwan. Gor, iwan ka, Gor. Iwan ka. Bumuelo na. Uy. Nice one. Cash out. Ikot lang. Uy. Nakapulot pa ng pera oh. Ang bilis ah. Pwede ka na matalo. Nakapulot ka na eh. Nakuha na yung 500 nyo! Nakasirit ka! Recharge muna. Uwi na si Toto. Magkano ko mo ito? 500? Oh, nakuha na yung 500 nyo! Uy. Hiwawang pwede pa yun. Wala pa ang katawan ng Tinder eh. Tagal sila sabi. Bang bang. Pagod po. Titirahan ka niyan. Sabi na, titirahan ka. Sa main lane. Not counted. Bang bang. Bakal. Tanggap na 7-2. Basic. 7 to? 7-7. Ano lang pa? Tatlo na tayo. Tulo, nanonood ka ba? Tatlo lang, paldo ba tayo?
8-4. Warning. Malas talaga. 8-4. Punta doon, kukuha dito. Panilabas ng galing na pinampakan. Yeah. Mamaya doon naman tayo sa kapila. Taga rito sa atin ha. Edgar.